Hello, you can't see me. Kasi gabi pa, mga 4:10 pa lang. Ang antayin ko dapat dito si Jordan, pero wala pa siya. Kasi tulog pa ata. Usapan namin ng 4 o'clock. Kasi pupunta tayo ng Manaoag, pare. Pero wala akong magandang, I don't have a good experience because na-cramps ako noon last time. So let's go. Ayun na tayo kay Larnel. Hello. Ayun, tagal niya. Okay. Sino yung naantay natin? Jordan! Asan na siya? Hindi natin alam. Sino magsabing force? Jordan! Anong oras na? Ano oras na? 5:40. 5:40. 4, ang line of 4. Filipino time. Ang galing. Jordan guys. Sabi gusto nyo mag-aalamin ng 5 o'clock eh. Meron pa tayong kasama sa Labrador. Diba yan? Hindi pa siya kilala. Okay. Hindi na natin maantay si Jordan. Una na kami. Sa sobrang tagal niya. Yung isang kasama namin nag-aantay na. Ha? May napansin kayo? Yan o. Ay, wait lang. Yan o. Yan o, yung sa likod nagbabike. Diyan si Jordan. Amazing. Nakahabol pare. Oh shit, bababa na. Ah! Anyari Angelo. Angelo, pedal mo. Sira. Uy, kain tayo. Kain tayo? Sira na po talaga. Baka po pwede bumili ng ano dito. Ay, sorry po. Baka ito na lang yung pwede ko pwede. Yung mga andito na yung pedal ni. Ha? Tignan daw ng tulong. Ay, meron? Hindi, yan no. Pedal no. Ayan no, pedal no. Pedal. Ayan no, pedal. Hindi ba ka? Gusto ko yan. Oo. Dito. Oo nga. Magkano naman? Masarap lang. Magkano baka? Kung yung plastic, mga 200. Kagda niya 50 sa akin. Paano ka kakain? So, libre na kami. Malit lang nung siya kanina. Pam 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 pam. Tsa! Baka mauna na kayo, baka matagalan mo. Gusto mo? Alis na naman na lustred. O yun, hindi na ako makaka-uwi men. Micheal! Hindi na ako makaka-uwi. Sira yung pedal ko.
Ginawa na namin lahat, mag-welding. Ang palit na. Ang palit ng pedal. Wala gumana. So may option either kung kaya nila magtulak, no? Pero di ko alam kung kakayanin nila. O si Jordan, baka kaya niya. Ano? Magkukommute na lang ata ako. Yun lang dalawang option ko. Baba? Okay, baba tayo. Baba tayo, men. Yan na yung pedal ko. Uwi na tayo. Uwi na. Uwi na ako. Angelo. Uwi na. Uwi.